Good morning, magandang umaga po, magandang umaga sa inyo lahat. Welcome sa programang Bawal ang Pikon. Ayos! Sabayan pa rin po tayo napapakinggan sa UNTV Radio, ang Radyo La Verdad 1350 at napapanood din tayo sa ating Facebook Live, maging sa ating live stream sa untvweb.com at sa ating 1,360 satellite monitoring centers nationwide. Mamaya kasama natin ang Bambang, Manila at ang Tanza, Cavite. At pwede din kayong makisali sa amin sa ating talakayan. Tumawag lamang po sa numero 4426256 at 4426257. Noong nakaraang buwan po ay nasangkot sa kontrobersiya ang Securities and Exchange Commission o SEC dahil sa ginawa nilang pagkansela sa lisensya ng online news agency na Rappler Incorporated. Isa daw itong paninikil sa press freedom, ang sabi ng Rappler. Pero sabi naman ng Malacanang, isa lamang itong issue ng foreign ownership. Ano nga ba ang totoong kwento sa likod ng nasabing issue? Bago natin talakayin yan, panoorin niyo muna po ito. Enero ngayong taon nang maglabas ng desisyon ang Securities and Exchange Commission na bawiin ang lisensya o Certificate of Incorporation ng kontrobersyal na online news agency na Rappler Incorporated. Ito ay kasunod ng isinagawang investigasyon ng SEC kung saan lumabas na nilabag umano ng nasabing kumpanya ang batas sa konstitusyon kung saan nakasaad na dapat ay mga Pilipino lang ang nagmamay-ari o nagpapatakbo ng mass media company sa Pilipinas. Ayon sa SEC, binigyan daw ng Rappler ng kontrol sa kanilang kumpanya ang foreign investor na Omidyar Network nang bentahan nila ito ng Philippine Depository Receipt o PDR. Sa PDR, may nakasaad umanong probisyon na kailangang kunin ng Rappler ang permiso ng Omidyar Network patungkol sa ilang bagay na may kinalaman sa pagpapatakbo ng kanilang kumpanya. Kaya ang Rappler ay hindi umanong 100% controlled ng mga Pilipino. Tugon naman ng Rappler, hindi umano totoong foreign-owned ang kanilang kumpanya. Ang pagbibigay umano ng PDR ay isang uri ng investment at hindi umano ito katumbas ng ownership. Sa isang panayam ni Maria Ressa, Chief Executive Officer ng Rappler Incorporated, sinabi nito na impluensyado umano ng Malacanang ang naging desisyon ng SEC at ang pagbawi umano sa kanilang lisensya ay isang uri ng paninikil sa press freedom. Isang alegasyon na mariin namang itinanggi ni Pangulong Duterte. The issue here is not press freedom. Hindi namin ipasira. Hindi ko ipasira yan. Bakit ko ipasira? Hindi ko kilala yung sekto yan. Puro Aquino yung trabahante dyan. You have overused and abused that privilege in the guise of press freedom. Who owns the property? It's not a Filipino. Anong pangalan yan? Hindi na kayo nahiya. Oh, no, was not. You know that it is being funded. Baski sabihin hindi not owner. You are funded by foreign money. Are you not ashamed of that? Sinisikil nga ba ng pamahalaan ang kalayaan ng nasabing pahayagan? Impluensyado nga ba ng Malacanang ang naging desisyon ng Securities and Exchange Commission? Thank you. Para po malaman natin kung ano ang panig ng Securities and Exchange Commission tungkol sa issue na ito. Let's welcome to the program, Securities and Exchange Commission Chairperson Herbosa. Morning, ma'am. Welcome po. Welcome to the program, please. And salamat sa paggising ng maaga at pagbiyahe. Saan po kayo nanggagaling yan? Sa Makati lang po. Oh, wow, Makati lang. Oh, at least hindi naman kayo nasabak sa mabigat na traffic. Hindi pa mukhang opposite direction. Pero pagpunta nyo mamaya sa Securities and Exchange Commission, medyo humanda na kayo. Pero sa PICC na kami. PICC Umalis na kami sa Ortigas sapagkat hindi na safe yung building doon. And kalipat kami sa PICC. So, PICC kayo. Mas malayo-layo po yung... pero actually, papunta ron sa umaga, hindi masyado ma-traffic. You're yung pauwi using sa gabi. Other side. Oo. Dito kayo sa may Manila na dumadaan. Yes, oo. I see. Ma'am, March, tapos na kayo sa sa SEC? Yes, kasi ang term ng mga chairperson at commissioners ay 7 years lang.
7 years. So, makaka 7 years na kayo by March. Yes, March 15. 7 years na yon. But ang sabi ng batas, which is the Securities Regulation Code, ay hindi ako pwedeng umalis hanggang walang kapalit. I So, see. on holdover capacity. At Okay. isa pa, walang prohibition sa pag-reappoint Okay. ng mga chairman at commissioners ng SEC. So, once reappointed, it's going to be a fresh 7 years. yes, a fresh 7 years, and there's also no limitation on the number of reappointments. I see. Ba, Yes. okay yun, Unlike sa BSP na 2 termino lang ang governor. Okay, At pero deputy. unlimited kayo. Kami sa SEC Parang only rice, unlimited. Oh. Oo. Pero wala pang nare-reappoint Ever since, ano? sa chairperson. Pero sa commissioner, meron ng, if I remember correctly, may isa ng commissioner na nag-serve ng 2 termino. So, the 14 years ang ano Yes. it was during the time of President Aquino po? Or nag-ano Hindi, siya? yung unang niyang term was under President Arroyo. Then yung second term, yes, under President Arroyo also because President Arroyo was nag-abot in pa eh. Yes. more than 9 years. yes. So, 2 term yung kanya. Yes. So, sa commissioner pa lang, pero never pa nangyari sa sa Chair. chairperson. But just the same, may pahiwatig na ho ba sa inyo Wala, whether you wala. will be extended Wala. or not? Wala. So, wala namang kinalaman itong inyong nalalapit na kumbaga ay pagkatapos ng term doon sa desisyon sa Rappler. Kasi Yes. yan ang isang lumulutang ngayon. Malapit Oo. ka na kasing matapos at gusto mong ma-reappoint, Yes. yung mga tipong ganyan. May mga nagsasabi pa na gusto ko rin ma-reappoint sa Supreme Court. Alam mo, sa amin, pag magdidesisyon, hindi namin iniisip kung popular o unpopular yung decision. Ang aming iniisip is kung tama at kung may basihan yung naging desisyon namin. So, siguro, naisip din namin kung anong implications kamukha dito dahil sa mass media siya and there's really right of press freedom. Dinidiscuss naman namin yon. Pero hindi ibig sabihin na hindi na namin pupunahin yung kamalian just because magagalit ng mga tao sa amin. Pero talagang tama Yes. ang aming desisyon. Pero bakit ho hindi ninyo pinuna nung una pa? I mean, parang ngayon lang at panahon ng Presidente Duterte who is also kasi parang the target din naman ng Rappler, parang merong rift, di ba? Tapos Hindi, ngayon, kasi ang nangyari dito, pag ordinaryong korporasyon, hindi naman kailangan ibigay sa amin lahat ng papeles nila tungkol sa mga ownership, tungkol sa mga ini-issue nilang mga PDRs or mga tinatawag na participation ng investments. Ang mga nagbibigay lang sa amin ng mga disclosures, mga publicly listed companies, karaniwan. So itong si Rappler, hindi naman siya publicly listed company. So ang kanilang dapat lang nagawin, pag sila ay mag-i-issue ng security, kamukha ng mga PDRs o ng shares of stock, ay sabihin sa amin kung ito ba ay limitado lang sa ilang tao, in which case hindi naman ma-apekto more than 19 people. So hindi ka nagtitinda sa publiko. At hindi Hindi ba ka nila nag-iimbita ginawa? ng investor. Hindi nila, ginawa nila yon, sumulat sila sa amin, pero hindi naman nila in-attach yung kopya ng PDR. but if it is At not ang aming- if it is not a requirement, then Oo. why would they do that? Yeah, no, it's not a requirement and we're not faulting them for that. Okay, so expectedly, We just expected na pag sumulat ka sa amin, na tinignan mo rin o yung mga abogado mo, na tama yung inyong PDR o yung security. So, pag simulat ka ng exemption sa amin at sinabi mo sa isang tao mo lang i-issue yon, okay na sa amin yon. We take it at face value. Okay. Ngayon, kaya ang SEC talagang dumidepende kami sa publiko rin at sa mga taong makapangyarihan na sinasabing merong ginawang mali itong si ganito at pa-imbestiga. pero para lang po sa ano namin, kaalaman din namin at for us to be Yes. educated, ano. Bakit po hindi ninyo yun ini-scrutinize or bakit hindi ginagawang part of the requirements when in fact it can be a reason para i-allow or i-disallow ang registration? Yes. Because remember, we are a disclosure-based system. Pag gumawa ka ng Articles of Incorporation na final mo sa SEC, hindi naman namin parang sususpetsahan ka agad na mali yung mga ginawa mo doon. And of course, 98% of the time maybe or even 99%, tama naman at saka katotohanan nakalagay doon. You just have to trust people Yes, to do yes, what is right. And may mga abogado rin naman who can advise you
kung tama yon o hindi. And I'm very sure, ang Rappler, may abogado sila. And they should have gotten advice or at least they were told the risks kung anong mangyayari, kung gano'n ang ini-issue mong PDR at ikaw ay nasa mass media. Pero naninindigan naman sila na wala Yes. silang mali na ginawa. Yes. So until now, they believe that it is Yes. still within the bounds of your regulation. Yes, at nirespekto namin yung kung gano'n ang kanilang naging desisyon na despite siguro yung mga sinabi sa kanila ng lawyer na may konting risk dyan at baka mass media kayo, dapat 100% Filipino ownership, we respect that decision of theirs. But it's also us who should tell them at the end, after much evaluation at appreciation of what's there in front of us, na actually, ano nga yung violation nga nung constitutional provision. Okay, granting, ma'am, why suddenly ang decision agad ay parang isara ka? Samantalang kung halimbawa, meron naman palang ganon, at ang tingin nila, tama yung ginawa nila, and you think otherwise. In many cases, bibigyan nyo naman sila ng chance, di ba? Bakit ang desisyon kagad ay isara sila? Samantalang pwede naman sabihin, can you rectify this? Dahil mukhang mali yung interpretasyon ninyo at ito'y labag dito sa aming panuntunan. Alam mo, malaki din ang aming ginugol na oras para tignan yung angulo na yan. Pero ang aming sinabi ay may violation na. At nakalagay naman sa batas kung ano yung penalties available to us. So, ang mga penalties dyan ay i-revoke or i-suspend mo yung korporasyon or i-disqualify mo yung mga official from acting as directors or officers of companies in the future. So, dito, merong tinatawag na mass media law na actually, ang sinabi is revocation of the license ang dapat na parusa. Agad? Hindi lang yun. I mean, agad? Yes. I mean, without any consideration? Yes, because it involves foreign ownership limitation under the Constitution. No, hindi po ba pwede na yun na sabihin, merong ganito, lumilitaw, ay kaya bibigyan namin kayo ng to rectify this. And hindi ba due process din po yun? Hindi. Ang due process is dun sa paglitis dun sa iyong kaso, bibigyan ka ng opportunity na i-defend ang sarili mo. Ngayon ito, mga isang taon. At dun sa taon na yun, they never ask for time to change it. No, but were they given po were they given already yung panahon po na yun na Yes. sinabi nyo na ba sa kanila na eto, iayos ninyo to or else isasara kayo? Yes. And gaano kahaba They po know yung that once you're being investigated, the possibility is there that you will lose in that case and the decision will be adverse to you. Ma'am, investigated pa lang po. Di ba iba naman yung halimbawa, inimbestigahan ka at may naging findings kami doon sa investigation namin and then we will tell you about the findings ng aming investigation and tell you to rectify or else you will be closed. Hindi, ang amin na administrative proceedings. So substantial evidence lang kailangan para sabihin na nagkamali ka at may violation. So ito yung penalty. But that's the under law. prerogative of the commission. Yes. But that's the highest already Yes. penalty that you can give. Yes. But there are other parang penalties that you can give or even warn Yes. them and ask them to rectify. Di po ba Yung pwede sa yun? warning, parang hindi pwede yon because although the Securities Regulation Code does allow settlement, the offer should come from them. Now, in this case, hindi naman sila nagsabi sa amin na, sige, ayusin namin to, pwede bang tingnan nyo kung pwedeng maayos ng ganitong paraan. And allowed sa SRC. But in their case, they insisted na unang-una, hindi raw sila mass media. Pangalawa, assuming they're mass media, hindi sila nag-violate kasi yun daw PDR, a form of investment lang, at sinabi rin ni Yes. Ms. Maria Ressa sa inyong clip kanina, na ini-insist nila na maaaring gawin yon at hindi naman daw nila nire-relinquish ang ownership. Ang problema sa konstitusyon, ang sinasabi is 100% Filipino ownership and management. Okay. Okay, that only means 0% foreign ownership, control, management, kahit na 0.001, parang hindi pwede. Kasi klaro naman yun eh. Sa ibang mga industriya, 60-40, sa Yes, iba yes. 70-30, pero dito 100%. So meaning ito po ay nagkaroon na ng palitan. Ibig Yes. sabihin, meron na pong palitan kayo mula sa SEC and then Rappler Yes. and then they insisted na
Ito, Oo, wala yun ang kaming posisyon nila. ganito. Itong position. Oo. And then finally, you came to We had no the choice point but to na make the decision. parang yes. sabi nyo, ganun pala ayaw nyo pala kaming pakinggan and di nyo pala Oo. kami pinaniniwalaan and based Yes. on our findings, kung And ipipilit I'm ninyo very yung gusto sure nyo. na nagkonsulti sila sa mga abogado. And I'm sure yung mga abogado, binigyan sila yung pros and cons. But hindi po ba kayo in Pero any tama naman na ang ating batas, talaga nagpo-provide ng apela, no? Yes. At may ibang body, and in this case, our courts, Oo. who can also give their stand on it and make a decision. And whether it's against us or for us, tatanggapin namin yon dahil sa And you will ganun ang implement. ating institusyon eh. O, kung halimbawa We're just sinabi an ng- independent agency Yes. with jurisdiction to rule on foreign ownership matters. And if they're not satisfied, they can always go to court. Parang kung sinabi ng Court Including yung of Appeal- penalty Yes. kung they disagree with the Aha. penalty. So kung sinabi ng Court of Appeals na hindi naman dapat closure, Oo. so you will follow. Of course. Or yes, ito lang, of course, yes. or kung sakali naman, ano ba yun? Kung halimbawa po nanalo sila sa Court of Appeals, kayo ba maghahabol din sa Supreme Court o wala na kayong habol na gano'n? Hindi ko pa alam ngayon. Alam mo, ang SEC bilang government agency, ang aming abogado, ang Solgen. Okay. At ang Solgen na magsasabi sa amin bilang abogado namin kung kailangan pang i-apela yon or kung pwedeng Tanggapin na. at that point tanggapin na. Isip pa. Pero hindi kayo barred para kayo naman ang Appeal? humabol Hindi, sa Supreme Court if in case parang pwede pa rin Yes. makarating doon. And while this case is ongoing, hindi po deemed close ang Rappler. Hindi, kasi nga, hindi Naka-appeal naman, pa. Oo. Tama din naman yung iba na nagsasabing, hindi ba pag nagdesisyon kayo, generally, executory na kaagad yan. Oo, tama. Pero dito, ang practice sa SEC kasi inilalagay namin sa desisyon kung immediately executory. Dito hindi namin nilagay. Bakit po Precisely hindi because nilagay? bigyan namin sila ng chance na Mag-appeal. mag-appeal. I see. So, pwede pala At yun ang aming konsiderasyon, the fact Sa na kanila. press freedom nga. Okay, At okay. sabihin nila, bakit bigla-bigla yan, no? But pwede pala kayo magdesisyon na Yes. final and executory Yes. right away. You could have done that as well. Yes. Kaya lang, you opted not to do Yes. that para mabigyan naman sila ng leeway to Yes. appeal. Yes. And while they are being, while they are on appeal, ay hindi pa sila Oo. deemed close. Hindi pa final and executory In yung fact, there's decision another penalty I mentioned earlier. Di ba sinabi ko sa iyo na pwede rin naman i-disqualify namin Yung ang mga mga tao nila. from Yes. acting as directors and nila. officers In future, ano pa? in future companies or businesses that So they not will go into. not in any company Not- anymore. Yes. That's even a more drastic So penalty. even not media company na ganito? Yes. Talaga? Oo, kasi so hindi ka na that's pwede part of maging corporate- incorporator? Parang ganon. So sabi ko, medyo mahirap yun. Kasi in this case, ang nangyari is, yung mass media law na sinight ko earlier, talagang sinabi doon, revocation of the license, franchise, ang penalty. Tapos under our Securities Regulation Code, isa rin sa penalties yun, which I think is more appropriate kasi ang nagkasala naman talaga is yung korporasyon kasi nag-issue sila ng interest para sa foreigner na magkaroon ng konting pagka-participasyon. So pwede naman po na magtayo sila ng bagong kumpanya na At, sila lahat ang pwede. incorporator. Yes, at tanggalin na yung, kasi nga sabi namin void yon. So wala nang ganung PDR dapat or baguhin lang nila yung terms ng PDR nila kumukha ng ibang mga ginagawa ng mass media. Okay. Ma'am, Yung PDR din yung iba. pakipaliwanag nga din po sa amin kasi naguguluhan din po kami kuminsan pagdating doon sa Philippine Depository Receipt o yung PDR na tinatawag. Dahil ang isang conflict dito na sinasabi nila, meron din naman ang GMA7 at saka ang ABS-CBN. May mga PDRs din naman yan. Ngayon, parang itong sinasabi naman ninyo, parang walang control dyan in any manner yung nag-issue ng PDR. Ito parang may hand na sinasabi kayo ang mga may-ari ng PDR doon sa kumpanya because parang magdidesisyon sila, may hand sila sa pagpapatakbo. Para po malaman namin. Before you answer that, we'll pause for a break. Babalik po kami. Ito ang programang Bawal ang Pikon. Salamat po
Kasama pa rin natin Chairperson Herbosa ng Securities and Exchange Commission. Ma'am, yung PDR, parang paano po ba ito ginagamit? Paano pwedeng parang mag-violate in some ways? Paano po ba yan? Actually, yung PDR, no, in the general sense, ano lang yan parang participation ng isang investor. Instead na bibili siya ng shares of stock, which means he owns parts of the company, kukuha na lang siya ng PDR, bibigyan niya yung pera doon, at parang yung iba sinasabi, it's more like a debt than a share of stock. Agree naman ako doon. Yun lang ang terms and conditions ng PDR should also conform to what's required by the law. Okay. At saka ang PDR is really a security, which is under the Securities and Exchange Commission. Ang paggamit mo, ang pag-issue mo, dapat according to the rules and regulations that we have. So ngayon, meron silang hawak na PDR, yung foreigner. Titignan mo ngayon yung terms and conditions, kung ano ba mga powers niya, no? O yung kanyang mga rights under that PDR. In this case, yung may hawak ng PDR, yung tinatawag nilang OMIDR, I think it's the name also of the person, ay sinasabing kailangan ng prior approval niya bago ang Rappler, yung mismong mass media o yung mismong newspaper, news agency, through the holding company ang nag-issue ng PDR, hindi pwedeng gumawa ng desisyon na hindi kinukuha yung prior approval ng OMIDR. And that's the most And that significant is what you call part a of it. negative control, no, at best. Because ibig sabihin nun, bago gumawa ng desisyon o action ang Rappler.com, syempre isipin niya, makukuha ko ba yung prior approval ni Mr. OMIDR o nung OMIDR company? At pag ganun, siguro, pag nahahalata mo hindi mo makukuha, hindi ka nagagalaw towards that direction. Tapos meron din naman siguro na ito gusto kong gawin kasi alam ko makukuha ko yung prior approval. So parang na-influensya na yung pag-decision mo. Yun yung sinasabi na control. At pag sinabing 100% Filipino ownership, sinabi ko nga kanina, dapat 0% control ang foreigner. So hindi pwedeng ilagay yon sa conditions. Oo. Kasi parang PDR is PDR. Parang sinasabi po ninyo, ito ay form ng pera ko tong PDR na ito. At parang ipapautang ko sa'yo, gamitin mo sa pagnenegosyo. At bibigyan mo ako ng tubo doon sa pera ko na yan. Pwede, oo. Pero Simple as hindi that. kita pakikialaman sa pagnenegosyo mo. Oo. At wala akong say sa negosyo mo. Yes. Hindi ba In fact, ang parang way out lang ng foreign investor is pag hindi mo na gusto yung investment mo na nandun, ibebenta mo sa qualified person. Diba? Yung PPDR mo. Or siguro, ibigay mo lang to somebody who can really invest na in shares of stock. So hindi mo pwedeng kuhanin sa kanila mismo yung PDR. Parang Kukunin mo uli yung investment mo kung nandun sa terms and conditions that you can get back your investment if you don't agree anymore with the principles. Pero it's entirely just your decision. So how does it differ po sa stocks and exchange na... Hindi, kasi yung stocks talagang ownership yun Talagang meron ng ikaw right na bumoto, di ba, ng mga director. Well, depende kung gaano kalaki. Oo, tama yan. Pero pwede ka rin bumoto, meron ka rin number of votes even if you're just a small stockholder. Pwede ka rin kumuha ng dividendo, okay? Pwede ka rin mag-share sa mga propriedades na i-liquidate pag na-dissolve na yung kumpanya. Yung PDR, mas maganda actually yung right mo because you could be paid right away your investment before mga stockholders. Yun yung mga parang preferred sila, no? Saka yung mga creditors are always paid ahead of the stockholders. So dito po ba nagkaiba yung PDR na ini-issue na mga investors sa GMA7 at saka sa ABS-CBN? Yun ang nakita ng aming panel. Saka I'm sure yan ang ngayon yung issue sa Court of Appeals at siguro pabayaan na natin silang mag-decide kung tama kami o mali. So i-compare nila yon bakit ito meron ganito Word and for why did you allow this while kami parang hindi niyo pinapayagan? Well, ganun din ang mga isip ng iba, no? Nag-comply kami na okay ng SEC kasi nga publicly listed companies sila. So, I'm sure titingnan din lang ang magiging desisyon ng Court of Appeals. Kasi Pero doon po ba sa ABS-CBN and GMA7 PDRs, wala pong ganong mga provisions?
Yung isang provision Wala. na yun, wala. Yung pong particular Yeah, na... pero all the rest, I think, are the same. so yun lang yung magde-decide. Kung, Yung prior approval. so, kung tanggalin yun, yung part na yun, Pareho na sila ng iba. and that will be allowed already. I think, yes. So, is that a rectification that they can do para wag niyong ituloy ang pag-close sa kanila? Yes. That would be a rectification in the sense that they can manifest in the court that they already complied with the decision of the SEC na i-consider void yun. So, tanggalin na nila yung provision na yun. Or i-recall nila back yung PDRs, no, according to the terms and conditions. So, kung binago nila yon, you will also recall your decision. Hindi naman sa recall the decision, but we'll consider it satisfied. So, ibig nga po sabihin, hindi nyo na sila i-close. Hindi na. Oo, okay na doon. Pwede Yeah. nang... wala na They po... can signify to us that we took it out already and kung pwedeng i-lift yung revocation or if they'll go through with that, i-restructure nila or mag-reorganize sila ng bagong korporasyon. But they have filed an appeal already Yes. sa Court of Appeals. Yes. So, yung ano na yun, yung part na yun ay parang hindi na ninyo pwedeng i-consider pa kasi nasa ibang korte na. Well, sa korte naman, they also consider some form of satisfaction of judgment and would consider moot and academic na yung appeal. Okay, but they have never done that. Not yet, oo. In fact, sasagot kami dapat dun sa apela. And ang aming magiging abogado sa apela ay ang Office of the Solicitor General. At hindi pa po kayo nakakasagot dun Hindi sa pa. apela. Binigyan kami ng 10 days or 15 days. And of course, we can ask for time kung pag-aaralan pa ng Solgen yung kaso. When will be the last day po? Siguro mga next week. Kasi if I am correct, it was given to us mga last week and then more or less 15 days. Why did you suddenly get interested? Nakalkalin yung papel ng Rappler. Okay. So, hindi man ito related do sa appeal. So, Apo. kung paano namin na-take cognizance yung Yes, kaso, yes, sumulat sa amin si Solicitor General Calida at sinabi na nakakuha sila ng informasyon na there might be a possible violation when it comes to the foreign ownership limitation. Kami naman sa SEC and even sa mga lalo na sa mga investment scams, sa mga paglabag sa Securities Regulation Code, tumatanggap kami kahit ng mga tips, referrals, pero kadalasan mga referrals from other government agencies also. So even the Ombudsman would say, for example, in one case, dinismiss nila yung criminal case sa kanila, pero ni-refer sa SEC kasi ang tingin nila violation ng Securities Regulation Code at kami may jurisdiction doon. Pero marami sa amin nag-i-email, lalo na sa mga scams na ginagawa online. Mga sasabihin, Securities Exchange Commission, meron nag-aalok ng ganito sa online, sa Facebook, patignan ninyo. Yan, titignan namin yun kahit na anonymous, titignan namin. So, but dito ngayon pumapasok yung sinasabing ito ay politically motivated dahil ang tumawag sa inyong atensyon ay si Solgen Calida. Siguro siya yung nakatanggap ng balita or nakita niya somewhere na ganun nga ang sitwasyon at gusto niyang patignan talaga do sa authority na merong jurisdiction over the matter. At even under the Foreign Investment Act, Securities Exchange Commission talaga ang nagde-decide ng mga question tungkol sa mga pagpasok ng mga foreigners sa ilang businesses. But of course, you are already hearing this news about the rift of Rappler with the president. And now here's Solgen Calida writing you a letter, parang calling your attention that there is this kind of case. Yes. So kayo naman, you're taking the cue, parang lumalabas from Malacanang. Well, hindi naman namin iisip kung saan galing yung complaint or kung... No, but syempre po, alam ninyo yung balita, di ba? I would think it's credible because it's also from another colleague of mine in government. Pero yung mga ibang bagay na sasabihin mo na, uy, huwag natin imbestigahan niya kasi ganito, ganyan, or maybe galing sa kamag-anak ko, hindi naman tama yun, di ba? So, ang aming natutunan, kahit na nung ako yung nagpa-practice sa law office, ay kailangan gawin mo lang kung anong tama, no? And I would say, siguro after 7 years in government, baka wala na ako masyadong kaibigan at baka kung pwede lang akong i-drop ng mga kamag-anak ko, baka na-drop na ako. Kasi kahit na kamag-anak ko o kaibigan ko yan,
talagang iimbestigahan ko kung talagang may basehan. Pero hindi ba yun naman nagtulak din sa, parang sinasabi ninyo, ngayon, na-justify ninyo na yung desisyon ninyo hindi harsh masyado sa kanila, na cancelahin yung kanilang ano. Kasi parang ang nagpupush ngayon dito sa issue na to, ma'am, is galing sa Malacanang yan. You're taking the cue from Malacanang. Tapos ngayon, ang desisyon ninyo, parang hindi man kayo nagbigay ng maganda-gandang konsiderasyon. Parang hindi nyo naman pinaporma ng gusto. Ganito yan, no? When I came in, talagang I'm all for business. Yeah. And ayoko na masyadong restrictive ang mga regulasyon ng SEC, no? Ngayon, nung mga bandang, siguro bago pa ako sa SEC, nagkaroon ng isang controversial from the Supreme Court case involving PLDT tungkol sa foreign ownership. Diba ang naging issue doon ay mali ang manner of computation ng SEC. Kasi dito sa public utility, dapat 60%, 40% ang foreigner lang. Sabi niya, mali ang ginagawa ninyong computation na yung 60% binibase nyo sa total outstanding shares at yung 40% total outstanding shares. Ang ginawa ng Supreme Court is dapat isipin nyo yung buong sitwasyon. Hindi lang ownership control, pati yung economic control ng korporasyon at kung ano yung mga influensya na pwedeng mangyari. Kasi pwedeng 40% lang nga si foreigner, pero yung extent of control niya ay more than 40%. So labag din yan doon sa foreign ownership limitation. So ang ginawa ng Supreme Court, ginawa nilang mas stricto. Sabi nila, hindi tama na 60-40 ka lang sa total outstanding shares. Kasi meron diyang mga nawawala. Like in the case of PLDT, yung mga Filipino subscribers ng telepono were not given even the right to vote. Okay. So ngayon, ang ginawa namin, because of that decision, binago namin yung manner of computation. Ginawa namin 60-40 of total outstanding shares at 60-40 ng shares entitled to vote. Okay. Kasi pag gano'n ang naging computation mo, talagang masosolidify yung 60% ng mga Pilipino. Okay, walang sinasabing parang indirect control yung 40%. So nagkaroon na naman ng kaso, yung Roy versus Herbosa. At sinabi ng Supreme Court doon, tama na ngayon yung inyong manner of computation. Okay. In accordance with that earlier case ng Gamboa. So nung lumabas itong referral ni Solgen Calida, I was thinking, talagang dapat i-implement natin yung batas at ito, constitution pa, tungkol sa foreign ownership. In fact, even the Supreme Court said, you should really, really consider all the situation, the circumstances and all, para matignan mo kung hindi nalabag yung batas. So, dahil nga doon sa parang strict view ng Supreme Court na dapat malaman mo talaga kung hindi nilalabag o sinicircumvent yung batas. So, ganun ang naging interest ko rin dito na tignan natin. Kasi ayoko na sabihin na nandiyan pa yung constitution, hindi pa naman pinapalitan, pinagbibigyan mo na magkaroon ng kahit na a certain foreign control. But is there in any manner po na nakipag-usap ang Malacanang sa inyo or anybody from Wala Malacanang? po, hindi nga ako kilala ni Presidente. Di ba sabi rin niya sa clip? Hindi niya kami kilala kasi appointee kami ni President Aquino. So even si Solgen Calida, hindi kayo tinawagan personal? Hindi, si Solgen Calida, remember ko nung mga 5 years ago, pinuntahan ko siya sa office niya, bago pa lang siyang Solgen. Kasi nga, siya yung lawyer namin sa ibang kaso. O sa maraming kaso sa Supreme Court. So, it was in relation to a particular case na nasa Supreme Court and sinabi ko kung ano yung aming posisyon at lahat. And ganun lang naman talaga mga abogado. Siyempre, kakusapin mo yung kliyente mo. Kami bali yung kliyente niya. So, not in any manner na... And that was the only time. Oh, but not in any manner na influensyado kayo ng ni Solgen Calida? Not at all. And, I don't know if you search all over the place na I've never had any dealings with him personally. And I did know him from before that time. But are you lobbying for the extension of your term? No. In fact, in December, bago pa itong mga lumabas itong mga kasong to, may nag-interview sa aking newspaper and it's there in print na I'm not going to apply
for appointment because I want the president to have full discretion kung sino ang gusto niyang i-appoint. Now, if he thinks that I should be reappointed, well, maybe it's a challenge to me to make a decision at that point. Kasi ang isa namang ano naman dyan, kanilang haka-haka, you're trying to gain the favor of the president Oo. by giving this Alam kind of namin yan, decision. talagang yun ang magiging mga haka-haka ng iba. Pero sabi ko nga, hindi naman ako nandito para manalo ng populidad or maging mabango sa mga tao. But if you will be reappointed, certainly you will accept it. Hindi ko. Ayoko nang gumawa ng salitang patapos ngayon. Oo. Kasi syempre, i-consider ko naman kung ano ang kalagayan ko at that time. At saka Yes. yung ino-offer nga ay nababagay pa sa mga plano ko sa buhay. But you are inclined to accept it kasi first term pa lang naman po kayo, di ba? Oo, first term. And as I said, siguro nga kasama na yun sa ugali ko na hindi ako umaatras sa laban. So, pag consider ko siguro challenge yun, and if there are also things I can still do for the agency, why not? But right now, even if I've been there 7 years only, no, as opposed to, let us say, I'm reappointed 14 years. I think I've done a lot already during the 7 years. No, but are you satisfied already with what you have done with the Securities and Exchange Commission? Or marami pa po kayong nasa isip na you think you will be able to implement if you will be extended? Okay. Nung pumasok ako, may checklist ako eh. Okay. And alam ko na nagawa ko na halos lahat nun. Yung iba siguro, naumpisahan ko, pero talagang it will take more than 7 years. So to me, that's already an achievement on my part because I already went towards that direction. Ang isa nga dyan, yung automation ng lahat ng processes namin. So at now, pati yung registration namin is a full end-to-end online registration with the best available technology that we have. And we're already having some problems kasi nag-launch lang kami ng November. Pero umpisa na yan, no? And all the other processes will be automated. Because as you know, government agencies, meron kami limited resources lang. Hindi ka naman ako pwede mag-hire ng 1,000 people para mag-attend sa increased number of applications for incorporation. So you really have to automate. Then isa pa, umalis na kami sa Ortigas kasi nga hindi na safe yung building. So naghanap kami ibang place and meron na kami ngayong ibang lilipatan na permanent office namin. Tapos yung nagkaroon na kami ng enforcement actions at sa tingin ko naman ay na-strengthen yung ating capital markets dahil nga hindi kami nagpapalipas ng mga naglalabag sa batas natin, lalo na yung mga tinatawag na insider trading, market manipulation, tapos lalo-lalo na yung mga sa investment scams. Yes. Siguro kung titignan mo ngayon, although dumadami pa rin sila dahil meron na ngayong online, meron ng Facebook, doon sila naghahanap ng mga biktima, nahalata ko na marami na rin nagsusumbong sa amin at marami na rin nakakaalam kung ano yung investment scam. At natutuwa ako pag may sumusulat sa amin at sinasabing, naku, ito nagpaparecruit ng tao at ako daw makaka-earn ng komisyon pag nag-recruit ako, wala namang produktong binibenta. So, natutuwa kami na yung aming financial education campaign nag-work naman. At syempre, papasalamat ako kamukha kay Miss Risa Muyot na may programa siya na talagang ang gusto niya ay ma-educate ang mga public na wag mag-fall for these kinds of scams. Pero ano pa po yung pinakamalaking nakikita ninyo na gusto nyong magawa if ever you will be extended? Magpatuloy kami sa reforms. In fact, kahit sa financial reporting, ang dami namin ginagawa dyan kasi gusto namin na ang mga tao na mag-invest makaka-rely on the truthfulness of the financial reports, sa mga audited financial statements. So meron kaming programa ngayon na pwede kami mag-inspect or mag-examine ng mga papeles ng auditing firms, siyempre with the consent of the publicly listed company, para tingnan namin kung yung kanilang procedure ay tama at kung sila ay sumusunod sa mga tinatawag na Philippine Financial Reporting Standards. Magkano po sweldo nyo as chairperson? Ang aming sweldo, according to Securities Regulation Code, ay kapantayan ng sa BSP Monetary Board member. Pang ilan po kayo sa pinakamataas na sweldo? Kasi kayo daw kasama sa mga matataas ang sweldo sa gobyerno. Well, nung una, na-top 10 ako kasi na-combine yung sweldo ko for 2 years. Kasi hindi na ibigay yung dati. So, at that time, I think I did land in the top 10. Pero lately, hindi naman sa top 10. Hindi na. Pero may kaso daw ba kayo talaga nung
2015 tungkol doon sa parang nag-increase kayo ng mga salary and natulog na ho yun eh. Parang wala na akong ingay na nadinig. What was the decision? Hindi. Yung sa salaries, no, yung Securities Regulation Code, meron kaming rate talaga na sinabi ko nga, kapantay dapat kami ng ibang BSP or ng mga ibang government financial institutions. Which is monthly, At hindi magkano? kami covered ng SSL. Magkano monthly That's yun? for everyone, no? It's higher than SSL at that time. Okay. So ngayon, nag-submit yung aking predecessor ng mga 2000 and approved naman ni President Estrada at that time yung pay plan namin. So yun ang sinusunod namin. And then at some point, since natapos na yon, naghingi kami ng Increase. pay plan from President Aquino at binigay naman niya temporary pay plan lang for mga 2 years. So we need to have another pay plan now to apply for maybe another 10 years. So In the yun meantime, po, usapin na yun ng 2015, na-close na po ba yan? yung sa tungkol sa 2015 nasa COA yung issue ng pag-increase ng aming So ano pay po yan? plan. Ay yung pag-sunod namin din sa pay plan. So ano po yan? Whether it will be granted po sa inyo or aalisin? Ganun po ba? Oo, ganun din. And they have not decided on that Not yet. Pending. Since 2015. Yes. So ano po ngayon yung status ko po ngayon kayo? Oo. Mm, Hindi. Meron nga kaming na-approve actually ni President Aquino yung aming pay plan, nakasunod ng dating pay plan. ano po yun? Ano na ba yun? Naging moot and academic na po yung Yun ang issue posisyon namin. sa COA? Oo, yun ang posisyon namin at ang aming sinasabi nga is na-approve na yan. Tapos yung SRC, very clear naman in its terms na ganun dapat talaga ang sweldo namin. So parang it's already superseded by the decision of the President Yes. to grant you that. Yes. Kaya parang natahimik na Yun ngayon ang aming doon. posisyon. No? So ngayon po, pang ilan kayo sa highest as chairperson? Hindi ko na Highest paid tinitingnan yan. government official? Hindi ko tinignan yan. Kung basta ang alam ko, hindi ako sa top 10. Highest paid 2015, si Titanco, Vergara, GSIS. Pangatlo kayo. Oo. Oh. Yan yung na-combine ata yung aking 2 years. So. Ano na po yan? Annual yan. Yes. So 2 years po yung 9,800,000, Oo. gano'n? But ano din naman pala. So ngayon po, ma'am, ang isa pa Okay, pong... Mr. Vergara din ata, ganun din na nangyari sa kanya. Okay. Ang isa pa po ngayon na issue na lumilitaw ay itong tungkol dito sa kryptonite, yung itong mga sinasabi nilang Bitcoin. Ano na ho ba ang stand talaga dito ng Securities and Exchange Commission? Kasi while nagsasabi na malaking kumita, etc., at may paraan naman na legal or whatever, I understand you don't endorse it. Hindi naman sa hindi namin i-endorse, no? Kasi reality yan eh. Talagang may cryptocurrencies. May mga bansa nga na talagang ni-recognize na okay yan. Pero ang nakikita ko is karamihan ng mga bansa ay talagang meron silang wait and see attitude. At meron namang iba na naglalabas-labas sila ng mga konting mga regulasyon para lang hindi naman sa pagbigyan, but para lang makita na hindi talagang or para lang ma-ensure na yung mga taong pumapasok dyan, alam nila yung ginagawa nila, di ba? So, dito naman sa Pilipinas, ang BSP ay naglabas din ng isang regulasyon noon, mga last year, na parang ina-allow nila na yung mga OFWs, let us say, can remit money here and it could pass through a cryptocurrency mode para lang secured yung kanilang remittance. Pero wala pa tayong regulasyon tungkol sa pag-open ng exchange na cryptocurrencies ang ibebenta or ibibilin at hindi pa rin tayo nag-approve ng tinatawag na mga international coin offerings or ICO na parang IPO pero ang ginagamit cryptocurrencies at hindi shares of stock ng mga korporasyon. So ngayon po, wala pa palang clear-cut policy with regard to this ang SEC.
At ilan po ang pwedeng masabing recognized ng SEC na nandito sa ganitong klase ng business dito sa atin sa Pilipinas? Ay dito, hindi ko alam kung talagang sila yung nag-ooperate na dito. Pero marami nang lumalapit sa amin na they would like to engage in ICO or they would like to trade cryptocurrencies in the Philippines. At marami siyempre akong mga kaibigan na nagsasabi sa akin meron silang mga bitcoins, meron silang ganito, bumili sila kung saan. At meron din kaming instance na pinagbawal na namin. Sa isang case na ang nangyari, meron siyang listed company dati na na-delist. Tapos sinabi niya na yung daw kanyang mga stockholders can exchange the shares of stock doon sa kumpanya na yon into some form of cryptocurrency. No? Meron din siyang special na name. Tapos sinabi namin na hindi pa pwede yan. That's a form of securities that you're issuing and that should definitely have a license from us first bago mo ma-offer sa public. So, yun po hindi nyo inallow? Hindi namin inallow. Ano Meron po kami yan? cease and Kasi desist para order. alam ng mga kababayan natin that this was not allowed by the SEC. Yes, since na-issue na naman yung CDO at tapos na investigasyon na confidential at nalagay na sa dyaryo, ito yung crop coins. So yan, wala pang crop coins, wala Na itong cease and desist order, wala siyang lang lisensya sa amin. walang lisensya sa inyo. At ang nangyari doon is yung cryptocurrency na yon o yung kanilang crop coins ay sa tingin namin form of security. So as usual, para magbenta ka ng securities to the public, dapat ipa-register mo muna sa SEC. But have they stopped operating or nag-operate sila under other guys? We don't know. Basta as far as we know, we've already served them the CDO and it's a cease and desist order. So you're not supposed to engage in the sale of those unregistered. Oh, so dapat ma-warn yung securities. ating mga Yes. kababayan na hindi sila dapat mag-engage sa business with this one. Oo. Dahil hindi nyo recognize. Well, they shouldn't buy unregistered securities. Kasi walang protection yon kahit papano, no? So buy at your own risk yun. Yes. Pwede silang bumili, kaya lang bahala kayo. Bahala sila. Oo. Well, ganun nga siguro nakikita namin kasi pati yung sa mga investment scams, yung mga pyramiding Yes, and all, yes. meron din mga Pumapasok pa rin. nabibiktima, hindi na nagko-complain. Kasi siguro alam naman nila hindi kami nagkulang sa pag-warn sa kanila. Pero bibili pa rin sila. Siguro feeling nila makakaalis kami kaagad. Yes, yes, at mababayaran kami. Eh kung ganon, huwag mo sisihin yung regulator na hindi kami gumagawa ng paraan para mahinto yan. Kasi at your own risk na rin yun. So po, wala naman pong actions na ganon sa halimbawa ay nag-ooperate pa rin sila without the Securities and Exchange Commission's permit. Ano ang kung sakaling ginagawa nila yan? Ano po ang Ay, inyong- matindi din yung mga penalties doon. In fact, pwedeng criminal case yun. So pwede nyo silang kasuhan. Yes. Kayo, moto proprio, magkakaso sa kanila. Kung Yes. nalaman ninyo na Violation of the Securities Regulation Code. Yung Okay. pagkuha ng registration na hindi sila kumuha. Okay. Pero yung mga biktima, pwede mag-file ng estafa. doon sa tao. Yes, So it's kasi a ano yun different parang criminal case naman yun. kinuha yung pera mo under Correct. false pretenses, tapos pinarmisan ka ng kung ano-ano na hindi naman totoo, plus the fact na wala pa nga siyang lisensya. Ano naman po ang protection na makukuha noong mga kababayan natin na nag-engage sa isang company, let's say, na registered naman sa inyo? Kagaya halimbawa kung meron ninyong merong registration sa inyo, paano nyo naman sila mapoprotect? Yun nga ang dapat talagang i-remind ang mga tao na kahit na isang kumpanya ay registered with the SEC, Yes. meaning meron siyang Certificate of Registration of the Articles of Incorporation. Correct, No? correct. So medyo nag-online pa siguro siya, nakakuha siya. Hindi yun enough kung mag-engage ka in the sale of securities to the public, which means more than 19 people. Okay. In that case, you still have to get a secondary license. Yun yung specific license to be able to sell to the public your shares of stock. Kasi hindi mo lang titignan na na-register siya as a corporation sa amin. Titignan mo rin kung yung korporasyon na yon ay hindi nag-speculate or hindi nagpa-promise ng something na hindi naman niya magagawa. Correct. Tsaka titignan namin talaga kung may business. Ano ba yung binibenta mo? Diba? Eh kung bibenta mo lang at sasabihin mo na, naku, after 1 month, magiging 10% Ganito ka na. ang kita mo. Oo. Paano mong i-earn yung 10? Naku, malabo, mga kesyo ganito. Yes, Meron diyang taniman ng palay, mag-i-invest tayo dyan, tapos yung mga rice, ibebenta natin, kikita tayo, tutubo tayo.
Eh kung yung mga bangko hindi naman nagbibigay Ginagawa. sa'yo ng more than a Correct. certain rate, eh kung 10%, 20%, parang... Pero sino nag-i-issue po ng lisensya na yon? Kayo Kami. din. So dapat may kami yung specific... mag-aaral ng iyong business plan, Yes. kung ano yung iyong underlying asset, kung ilan yung i-issue mong shares, at kung ano yung mga sasabihin mo. Pati yung manner of advertising the sale of shares, tinitingnan namin So yan. para wag ako maloko, ano ang dapat kong hanapin? Una, nakita ko, ano ba? Kasi may pinapakita sila, eto, registered kami Oo, sa SEC. yung merong... May seal, etc. etc. Ayan, ang aming Ano pa lang company. yun? Bilang korporasyon. Okay, so korporasyon. Ano ang kasunod na dapat kong hanapin Dapat sa kanila? may ganun na namang isa pang lisensya, ibang From kulay. SEC din? From SEC din na sinasabing, oo, pwede ka magbenta ng securities sa publiko. At yung detalye ng kung ano yung negosyo mo. Yes, makikita mo naman sa website yun, di ba? Naka-specify Oo, doon. Nakalagay doon kung anong klaseng business, anong mga pinapromise niya, yung tinatawag na registration statement. I see. Kasi minsan, yun lang SEC, pinapangharap, eto, registered kami sa SEC, pero wala yung isa pa na yun na license. Yes, yes. Kasi parang kagaya namin, meron din mga iba-ibang yung mga business na pwede kang mag-engage. Kasama yung dapat doon. Well, kasama po tayo ngayon mga taga-Bangbang Manila. Ito pong ating isang remote point na gustong makibahagi sa atin. May gusto silang malaman sa inyo, Madam Chair. Go ahead, Bambang Manila. Sino po sila? Tuloy kayo. Kasama po natin ang ating chairperson ng SEC, si Chairperson Herbosa. Good morning po, Kuya Daniel. At sa ating pong Chairperson Teresita Herbosa ng Security and Exchange Commission, magandang umaga po sa inyo. Alam niyo po, naniniwala po ako na kayo po someday you might be a good leader. So, at kayo po hindi po na-involved sa mga katiwalian. So, what point po kayo kumikilos para ma-actionan yung reklamo sa isang korporasyon, asosasyon, at iba pa? Kailangan ba may bigating tao para magreklamo? Paano yung treatment sa iba na kumbaga sa small time lang na asosasyon? Paano po natin matutulungan ng mga ito? Dahil ito ay mga small time lang po ito. Paano po natin mabibigyan ng pansin? Hindi kumpara dun sa mga malalaking korporasyon o kumpanya na nabibigyan kagad ng atensyon at natatapalan po para mapadali ang kanilang mga kilos. Ito po bang mga maliliit na korporasyon pong to, mga kumpanya, mga asosasyon? Paano po natin ito matutulungan? Siguro parang ang sinasabi niyo ba, kailangan bang si Soljan Kalida ang tumawag? Definitely not, no? In fact, yung pong sinasabi ninyong maliliit na korporasyon, they actually make up almost 85 to 90% of companies registered with SEC. Dami, Ang mga MSMEs, mas marami doon sa mga malalaking korporasyon. Of course, pagdating naman sa kinikita, yung yung malalaking korporasyon na 10 to 15%, yun ang kumikita ng Bulk ng 80 to 90% Yes, ng correct. kita, no? So, sa mga maliliit na korporasyon, nahalata namin, lalo na yung mga Tricycle Drivers Association, yung mga kung ano-anong mga, kahit na yung mga korporasyon na stock corporations sa tinatawag na maliliit lang yung mga negosyo, ang nakikita namin na madalas na mangyari, nagkakaroon sila ng intra-corporate dispute. So, yung mga nasa loob, bigla na lang nag-aaway sila kung sino magiging presidente, kung sino magiging opisyal, no? So, pag ganung intra-corporate dispute, actually, ang jurisdiction nun nasa korte. Kasi parang some sort of a contractual dispute yan tayo ang nag-alalaban. So, dapat court ang mag-resolve. Ngayon, ang ginawa namin, no, kasi nakikita namin, doon sa iba pang mga asosasyon at mga clubs, ang isa pang kamalian is yung hindi sila nagkakaroon ng quorum para makapag-elect ng bagong directors. So, yung mga director nila o trustees, kumisan mga 20 years na sila pa rin. Forever. Lalo na sa mga condominium corporations, no? So marami nangyayaring anomalya. Ngayon, sa batas natin, inalis na yung pag-decide ng mga intra-corporate disputes sa SEC. So, ang ginawa namin, nag-suggest kami ng amendments sa batas, no? Sa Corporation Code, sa Securities Regulation Code, at mas particular sa Corporation Code, na sinasabi namin, pag ganyan lang ang issue, huwag na niyong puntahin sa court, kung maaari,
kami na rin bigyan nyo ng power para i-decide. Like for example, doon sa walang makuhang quorum, ayaw ibigay nung mga nakaupo yung address ng mga members, hindi ngayon masulatan ng kabilang grupo. Sinabi namin, pag gano'n, ibigay nyo sa SEC at kami pupunta ron at kami magtatawag ng meeting at magkaroon tayo ng election ng bagong directors. Kung talaga yun ang gusto ng karamihan doon sa mga miyembro ng club, ng association, o ng condominium corporation. But it needs an amendment. Yes, it needs an amendment. Pero hanggang ngayon, wala pa yung amendment na yun. Wala. At kayo po, sa SEC, di ba, once an incorporator, ano na yan, perpetual na nandiyan dyan yung incorporator na yun? O Well, yung pwedeng incorporator, perpetual siya na nakalagay sa articles na Yes. nakikita mo doon sa aming Correct. iView, no? Ang incorporator naman, pwedeng ibenta yung shares niya. So in the end, baka zero shares na siya, na iba na yung stockholder. Pero nandun pa rin pangalan niya. Nandun pa rin yung pangalan niya. Kaya lang, Pero, nagpaparequire kami na mag-submit ng GIS, General Information Sheet, every year. Within 30 days from the time you held the stockholders meeting, para makita namin yung mga bagong director o opisyal, kung bago man or kahit yung mga luma na re-elect, at kung sino na yung mga bagong stockholders, at least who own more than 5%. But are you expecting that this law will be amended? At nasaan po ba siya? Oo, ngayon Ano ba nasa estado? malapit na matapos ang interpellation period dun sa Senado, at dito naman sa Congress, sa lower house, meron na kaming mga committee hearings. At pinagpapantay-pantay ng mga suggestion ng mga grupo na interesado sa corporation code, at siguro naman within the year baka. But how long has it makuha na been there? namin yun. Since 2014, 2015. Wow, 2014. 2015, parang... O baka yun ang isa sa sinasabi mong hindi ko matatapos by March. Pagpapalit na naman, ano? Hindi pa rin natatapos na issue. Yung sinasabi ko lang, lalo na yung mga MSMEs, lalo na nagkaroon tayong problema doon sa mga informal lenders. Diba? Yung mga lending companies sa jurisdiction ng SEC yun eh. Okay, ang mga bangko, siyempre sa BSP, no? So, ang mga lending companies, sila nagpapautang doon sa mga maliliit, no? Yung mga tinatawag na unbanked o yung mga MSMEs. So, ngayon, walang maximum interest rate that can be imposed. It's a free market when it comes to interest rates, no? At nakalagay sa batas, kung gusto natin mag-set ng interest rate, kailangan pumunta kami sa BSP at pag-usapan at pag-aralan. So ngayon, may mga lending companies na ilalagay nila sa application nila na they'll be charging 6%. Okay. Tapos mamaya makikita namin, nagre-reklamo yung mga naghiram sa kanila na charge na pala sila na kung ano-ano. Kung ano mga charges, fees, matataas pa yung mga interest. So yun, Wala kayong ginagawa magagawa namin. doon? Oo. Hindi naman sa walang magagawa. Pero tinatawag namin yung mga parties at pinag-uusap namin sila at in Nagmi-mediate many na lang instances na gagawa ng paraan. In other cases, we really have to advise the borrowers to file the case. Because ang court naman, Supreme Court also, nag-set na ng mga cases, jurisprudence, na pag talagang excessive, in a way, that's Kasi also wala na tayong anti-usury against, law yeah, ngayon, wala diba? na. Oo. Pero kung excessive at makikita mo naglabag naman sa Truth in Lending Act, hindi sinabi sa'yo na ganyan pala kataas yung fees, yung charges. So in effect, yung interest mo halos doble o treble na nung hiniram mo. Sinabi naman niya na pwedeng i-declare void yun. Okay. At hindi pwedeng singilin. Alright. Puntahan naman natin ang Tansa Cavite. Magandang umaga po. Sino sila? Tuloy kayo. At kasama po natin si Chairperson Herbosa ng Securities and Exchange Commission. Okay. Good morning, Kuya. At kay Ma'am Teresita Herbosa, ako po si Laura Ararakap. Ano ang stand ng SEC regarding sa pahayag ng Pangulo na balak niyang iparebook ang lisensya ng ABS-CBN? Sinabi ba niya? Meron bang, may violation ba? Tsaka ano ba ang articles of incorporation nila na may pinag-aaralan ba kayo with regard to Hindi, ang alam ko sa ABS-CBN, yung renewal meron ng silang franchise? So may renewal ng franchise yan. Pero ang magdi-decide niya is actually Congress. Pero sa SEC wala naman silang issue. The same issue rin, kung mass media nga sila, dapat siguradong 100% foreign ownership. But are you scrutinizing it? Yes, now? kasi ganito ang ginagawa ng Congress, no? Sinusulatan nila kami pag may ganyang franchise ng mass media up for renewal.
at they get us there para mag-present ng aming side din kung may violations of foreign ownership, kung meron kami nakitang hindi tama, at sinasabi namin right then and there. And since magre-renew na ABS-CBN, I suppose Congress Tatawagin kami. has written you already. Yes, And kumusta po? Have you gone through the... Hindi ko alam kung ABS-CBN yung nakita ko. Mas maraming up for renewal. But one of those is ABS-CBN. Yes. Dahil yun nga yung sinasabi ngayon na pinagtalunan na issue na parang mahihirapan silang mag-renew because parang di ba dati meron din silang banggaan ng presidente. But just the same, Well, sa inyo fair po... naman din sabihin sa mga Congress natin yun. No? No, but sa inyo po ba, meron po ba kayo na nasilip na sa kanila? Kasi, of course, pinag-aaralan din ninyo yan. And, ngayon na mainit yung issue sa Rappler, ditong PDR na to could also be one of those things that you can look at. Well, ang masasabi ko lang is na nakita ko na nga yung PDR din nila dahil sa kinokompara yun dun sa kaso namin. No? And alam namin, iba yung provision. Wala sila nung provision. So wala silang violation Yung sa aspect ng PDR. Saan sila may violation? wala kami nakitang violation as of now, no? Yun namang now I remember. Although nabasa ko ito, hindi ko lang alam kung tama. Parang sinasabi ata ni President na during the campaign, diba he wanted to advertise or to put in his ads in So tumanggap sila ng tapos hindi ini-ere. Yun, oo. ABS-CBN ata yung Yes, sinasabi ABS-CBN niya yan, sa sinasabi niya. So Yes. another issue yun. It's more But maybe ano kinalaman doon ng SEC? Wala nga. Hindi Hindi, naman. sinabi ko lang na baka yun ang sinasabi nilang basehan okay. kung bakit parang ayaw ni President na ma-renew sila. So pero kayo ba ngayon, wala ba kayong aspeto na tinitignan in any of these media entities na nagre-renew? Meron ba kayo nang nasilip na maaaring At sinabi ko nga, pag magre-renew violation? sila, talagang titingnan namin niya. Kasi tatawagin kami ng Congress at magpipresent din kami doon ng So wala pang violation kayo nakikita with any of the media entities? Wala pa. Ano bang pwedeng maging violation nila sa SEC aside from the PDRs? Well, yung pinaka-common na terms and conditions ng franchise. Wari, meron doon nakalagay na kondisyon na hindi ka pwede magbenta kung kanino na hindi ka naghihingi ng approval sa Congress. Yun, clear violation yun, di ba? Okay. Tapos yun nga, kasi matindi nga yung ating constitution 100%. Ganun naman, titingnan natin kung sino yung mga investors nila, kung anong mga nationality ng mga yan, tapos kung meron ng mga provisions na hindi katanggap-tanggap. But so far, on your part, wala pa kayong ibang mga findings sa mga ganitong mga media entity na nalalabag sa regulasyon ng Securities and Exchange Commission. In fact, maganda rin antayin yung magiging pronouncement ng Court of Appeals o ng Supreme Court Regarding this Rappler regarding case. Rappler, kasi then baka maklaro din kung how do you view PDRs. And it could be a Kung- precedent of all the Yes, PDRs. yes. Diba? Okay. Si Ninang Risa, gustong magtanong mukhang Ninang, magandang umaga. Magandang umaga, Kuya. Magandang umaga, Chair Tess. Si Chair Tess, maraming salamat sa pagpunta rito at pagpapaunlak sa paanyaya ni Kuya. Tatanungin ko lang, I understand that may implikasyon sa business itong desisyon ng SEC sa Rappler. Siyempre, talagang kailangan 100% Pilipino. Kung may foreigner, kailangan silang maghanap ng bagong investor. So, syempre, malaking impact yon sa korporasyon. Pero ang naririnig ko kasi sa mga balita ay lagi ang sinasabi ay tungkol sa press freedom kasi may impair ang kanilang operasyon. So, ang tanong ko po ay talaga bang may impair yung operation ng Rappler dahil sa desisyon na ito? Ngayon na hindi pa final and executory, pwede pa silang mag-broadcast. Pero since ano po sila parang mass media na nasa social media sila, so kung sakasakaling maging final and executory itong desisyon, ano po ba ang magiging impact nito or implication sa kanilang media operation or sa tinatawag nating press freedom? Totoo yan, no? In fact, iniisip din namin noon, nung dinidiscuss namin itong decision na to, kung bakit yun ang ginawang penalty, lalo na doon sa mass media law na applicable.
na bakit i-revoke yung franchise, i-revoke yung license or any other permit given by the government. So, ang amin lang naisip doon is because nga of that very strict constitutional rule na hindi ka pwedeng masapian ng kahit na anong percentage of foreign control or ownership, ay dapat strict din ang implementation. Okay? So, pag nilabag mo yon at magkasala ka nga, so kailangan magkaroon ng consequence yun. No? Hindi naman pwedeng sabihin mo lang na void, tapos bahala ka ng mag-recover. Ang sinabi ng batas, mayroon talagang penalty for that. Pero dito naman sa SEC, kahit na isang korporasyon ay ma-dissolve at ma-revoke yung license, in many instances, pwede silang mag-ask for lifting of the revocation kung medyo na-satisfy na nila siguro yung mga compliance issues. Pwede rin namang organize ka using even the same name, kasi sa'yo naman yung pangalan, at mag-form ka ng bagong korporasyon, engaging in the same business, and also getting investors na siguro Pilipino na ngayon para maging 100%. Of course, you can also wait for the amendment of the Constitution at baka yun nga isa sa mga amendments na gagawin ng ating mga babatas na wag nang gawing masyadong stricto yung ownership ng mass media sapagkat sa online naman, even yung mga mass media sa ibang bansa, nakakaabot na dito. Remember, ang rationale ng provision na yon ay para daw ang foreigner ay hindi makapag-influence ng public opinion ng mga Pilipino. Hindi na naman na siguro applicable yun ngayon because personally, I do feel na anybody can shape anybody's opinion and it doesn't matter kung foreigner or local, it's up to you already how to take the influence, no? So, maybe our congressman would be on the right track if they also would review these kinds of provisions. Because, tama ka, it will not only sort of be impairment of the right or the freedom of the press, but also will not encourage foreign investments. And in the case even of news organizations, we can learn a lot from some foreign press organizations because they have probably the technology and they have probably all the research materials that you can use as basis also. Yun. So, pwede naman magtayo sila ng pareho rin, Rappler din. Abroad? Di ba pwede naman sila mag-register? Later, yeah, of course. Rappler din. Ngayon, pwede naman din na registered sila abroad. Pwede rin. No? Nakakarating naman dito yung operation dahil social media naman. So, diba? that's what I want to probably relay to our lawmakers if they will revisit that provision in the Constitution. Yeah, we really have to maybe update or modernize certain provisions. So parang sinasabi nyo, there are many ways now that you can actually circumvent yung rule din na yan ng SEC and be able to operate. Yes, and actually not aligned with what was supposed to be the rationale of that 100% Filipino ownership requirement. So what if nagrehistro siya sa isang country? Yung nakarehistro siya as Rappler, halimbawa sa isang country, meron siya ngayon dito na mga reporters. Ano ang sasaklawin pa ng SEC doon? Kasi parang aside from just getting the parang foreign magiging foreign magiging foreign media entity ka na napapasok lang dito sa Pilipinas. That's possible, hindi ho ba? Oo, possible. And wala na kayong hold doon. Wala na, except that under the Foreign Investment Act, there's such a thing as doing business, in which case you still have to get a license. Pag yung medyo, you've already sent your representatives here, your reporters here, and they're doing what you would call the main business of the foreign company, the ordinary course of things, then you may still have to get a license from SEC and operate here either as a rep office, branch office, regional office, or even put up a local subsidiary. Pero license na sa inyo na lang na sa Securities and Exchange Commission. No, and and titingnan namin. They will not be covered by that provision na 60 or nothing at all na dahil foreign company siya. Say na hindi na sila ma-affect. Maybe if they put up a subsidiary, baka magfo-fall pa rin doon sa
100%. Kung may subsidiary siya dito. Pero may mga iba, baka hindi na yung mga ref office o what. Kasi I think meron naman ngayon, di ba? Yes, yung mga Reuters. ibang mga company. Ninang, ayan ang sabi Thank ni you. Ma'am Tess. Kasi ang gusto ko lang i-stress dito talaga, wala namang kinalaman yung press freedom dito. Kasi actually, ang kanilang minomonitor ay yung mga korporasyon. And the corporation is normally separate from the outfit itself. Especially so that nasa social media sila. So kahit nga wala silang korporasyon, pwede nga silang mag-broadcast Di ba, Kuya? Kasi ang problema dito, kaya ganon, magre-renew ka na ng appointment. Diba? So parang ang litaw dito, you're trying to gain the favor of the president Yes. by doing such. And now that you have come up with this kind of decision, parang you're trying to be part ng accusation ng curtailment of press and I can freedom. understand that view because sometimes I think, and I'm sorry to say this kasi public official ako, pero personally, I feel na masyado tayo nagiging polarized. Na parang if you come up with a decision na yun nga, pabor nga kay president, tapos sabihin ka agad nung iba na follower ka or supporter. Kami as a government agency, we just have to implement the law. And nakalagay naman dyan yung mga jurisprudence, nakalagay dyan yung wording ng batas. Talagang we'll decide according to those. Ngayon, pag may nagsasabi naman, hindi, kasi yan, naghahanap ng support, ganyan, kaya ganun ang desisyon. Kung yun yung tama, anong magagawa ko? Diba? Oo. Ang masama is mali yung desisyon at talagang for the purpose lang of getting the support or appearing to be in support of one person or somebody in power. Yeah. But at least as of the moment, walang word sa inyo na i-report pa kayo. Wala pa na, ma'am. Na i-report sa... Na i-re-appoint kayo. Wala pa nga. At kung yung mga kakilala ko, mga kaibigan ko, si Risa, siguro kilala naman nila ako na talagang I'm very independent. Even when I was practicing in a big law office, I'm sure the then bosses of mine can attest to the fact na I'm really very independent. Well, we'd like to thank you, ma'am, for the time that you have given us. But before that, meron tayo nag-like na 486, may nag-love sa'yo na 155, may natawa na 10, may nag-wow na 5. Wala namang nalungkot pero may nagalit na isa. Palagay ko taga-Rappler. Maraming salamat po for the time that you've given us. Yes. Securities and Exchange Commission Chairperson Teresita Herbosa. Dito lang po sa programang Bawal ang Pikon.